So hi guys, for today's vlog ay magpapalit tayo ng wallpaper dito sa kitchen. Ayan, ito yung wallpaper ko guys na ayoko na, sawa na. Kaya pag sawa na, palitan na. So yung tip number 1 muna guys ay mag-research muna tayo kung anong babagay sa ating kitchen. Ayan, tanggalin na natin to. And make sure guys na malinis yung pagkakabitan natin ng panibagong wallpaper. Habang tinatanggal natin yung lumang wallpaper ay lilinisin na natin ng diretso para hindi na tayo pabalik-balik kasi may mga naiiwang mga glue sa lumang wallpaper. So kailangan nating linisin yan, kailangan makinis yung pagkakabitan. Black lang talaga yung kitchen tiles ko dito guys. Sa bahay talaga, black and white lang talaga ang gusto kong mga kulay. Black, white, or gray. So kailangan natin gumamit ng matalas na blade cutter or matalas na gunting guys. Kasi pag hindi matalas, naku, tsak, hindi maganda kalalabasan ng paggupit nyo ng wallpaper. naman guys, gagamit tayo ng cloth or merong brush, wallpaper brush na pang press para walang mga bubbles. Pero ako, tingnan nyo, kamay lang gamit ko. Syempre, expert char.
part dito sa may gripo, pero okay lang. And ngayon, ang sarap na sa mata, ang sarap na tingnan, di ba guys? And hope you guys enjoyed watching this video. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe, and please click the notification bell for more videos. Thank you for watching.